Daming isda. Ang lalaki. Ano ba ito? Lapu-lapu? Lapu-lapu. Nakita ko pa lang talagang mukha ng lapu-lapu to eh. Kasi mahilig ako sa lapu-lapu eh. Diba guys? Ang galing. Ang ganda. Dito muna tayo tigil sa mga natitinda ng mga halaman. Paano kaya itong mga nakadisplay mo? Ate! Magkano po yung allocation na yun? Yung katabi ng Caladium. Ayan, magkano po yan? Ha? Ay, 250 po, may 300. Ah, ganyan po. Sige, tatanong lang po. Pagbalik po yung ganyan. 200. Ha? 200. 300. Sige po. Pagbalik, baka makali. Dito po sa may Kalawan, mapapansin nyo po yung mga yung mga bawat daanan dito. Mayroong mga nagtitinda ng halaman. Dito pa lang sa kalsada, marami na kayong pagpipilian. Ha? Yung halaman yan eh, no? Ito na ba yun? Isdaan po. Isdaan? Oo. Akala ko totoong guardian na yun. Sir, bukas na ba to, sir? Sarado. Ito pala isdaan. Ba't sarado, sir? Simula nung lockdown? Ikot na ako, sir, ha? Dahan-dahan lang. Maraming isda dito. Hello guys, napadaan kami ngayon dito sa may isdaan, dito sa may Kalawan. Yes. Oh. Ang ganda ng road trip namin. Ito yung pangalawang road trip namin. Dumaan na naman kami ng Kalawan. Kasi meron talaga kaming pupuntahan na malaking garden. Siyempre, para makapag road trips na rin. Hindi namin sukat akalain mapapadaan kami dito. Dito sa palaisdaan. Yung pala, isda ang panghangdaan. Yan.
Napadaan lang kami. Ay, ang ganda pala dito eh. Ha? Talaga? Ito yung sinabi sa akin ano, ni Maricel. Maricel. Roque. Ay, na may pasyalan dito. Ay, tignan mo. Tignan mo guys, oh. Yung pakpaklawin, oh. Sa totoo lang, kaya pupunta ako dito sa may... Kaya ako pumunta dito sa may Kalawan dahil gusto kong pumunta sa may Mother Earth. Tignan ko kung mura dun yung pakpaklawin. Ito sobrang laki na nito. Tignan nyo guys. Yan. Siyempre kung mahal na mahal talaga, hindi ko na kayang bilhin yan. This area close. Sa ngayon guys, sarado to ah. Huwag kayong pupunta dito. Isdaan. Napadaan lang tayo. Ang ganda ng firm. Ay, pwede mong kumuha. Sayang, hindi pwedeng pumasok. Dito lang kami sa labas. Picture, picture. Dito sa may isdaan, Kalawan, mapapansin mo dun sa highway niya, marami nagtitinda ng halaman. Mamaya tatanungin natin kung mura ba yung mga halaman nila dun. Kaya yung mga mahihilig sa halaman, mga plantito, mga plantita, maraming pagpipilian dito. Lalo na yung mga may sasakyan, gusto pumunta rito sa Kalawan. Napakadaming halaman dito na mapagpipilian. Sinin nyo guys. Puro mga may sasakyan ka. Gusto pala dito. Saan kaya dito? Mga hangin plants nila. Ayan. Karamihan dito nasa labas yung mga pang-outdoor yan eh. Mga pang-outdoor plants. Yung mga nakikita ko na yan. Malapit na tayo sa may Mother Earth. Tanungin nga natin mahal magkano yung ganyan. Tanungin lang natin. Tanong-tanong lang tayo, hindi lang sama. Tatanong lang. Magkano yung ganito nyo ate? Ayan o, paso ba yan? Paso nga. Yung ganyang paso nyo. Ito po, 500 po yan hanggang 400. Last Oh, mura nga lang Yung din. ganun, yung ganun, no? Yung ganyan magkano? Alin po? Ayun o, yung paso na. Yung, Ayun na, ganyan po. Ayun po, meron po kami po 150 lang po. magkano yung ganun? 150. Ah, 150? Magaan ba yan, te? O mabigat? Tingin nga ate, tingin. Tanong lang. Ah, yung ganyan. 150? Parang mabigat eh. Hindi naman. Ang 150 daw guys. 100 na lang. Isa. Tandaan daw. Ah, tatlo. Ayan. O, sige, sige. O guys, dito napabili tuloy tayo sa may daanan. Mga paso. 100 isa. Kaso 3 piraso patay. Nakamotor lang tayo. Yung ganito magkano? Mahirap magkarga pag nakamotor eh. Ate, magkano silo mo, te? Yung ganyan? 180. Ah, medyo mahal. Dito sa may ano. Aba, Orlando. Ayan ba yung Orlando nyo? Laki. Magkano yung ganyan nyo? 700 po. Aray? 750 yan hanggang 700. Sige, nagtatanong lang po. Ah, Gusto niyo yung ano, ito, yung ano ba ito? Pangalan nito? Aglonema. Snow White. Snow White. Ah, yan ang Snow White. Dami paso na rin. Magkano yung ganyan nyo? 250. Alin? Silong?
Yung silong niyo magkano? Ay, ito pala yung silong mo nga pala. Parang ano yun eh, pislil. Ano ba yun? Ano po, yung sensation. Ayun, sensation. Magkano yung ganyan nyo? 300 po yung mataas, 250 po yung maliit. Ah, ganun, 250. Medyo maano. Oh, mataas. Sige po. Salamat. Ayan, napabili tuloy tayo ng paso agad. Wala pa tayo dun sa destinasyon natin. Nakakatukso eh. Kabilaan yung mga nagtitinda ng halaman dito. Kaso medyo mahal sa kanila yung mga ano, pag nasa labas. Yung mga halaman nila medyo. Pwede na rin. Kung presyong Maynila, mas okay dito. Ayan guys, no? Lahat ng nasa Nagarland doon. Ito makikita mo. Puro mga garden. Guys, dito na tayo sa ruta natin. Mother Earth Landscaping. Ba, ganda dito. Makikita ninyo, walang tao. Sino kaya pwedeng kausapin? Ganda. Tao-tao po. Tay, pwede bang tumingin-tingin ng halaman? Kung may magustuhan po. Sige po, salamat. Pag halimbawang may nabiling halaman, saan po pwedeng dalhin? Magbayad? Ha? Sa office doon pa po? Tay, gaano ba kalawak dito? 4 kilometro? Ano? Hektarya. Medyo malawak yun Nakita ko kasi ito sa YouTube. Sabi ko pasyalan ko. Tignan ko. Salamat po. Siya yung nagbabantay dito. Sa office daw tayo magbabayad pag may nagustuhan. Tay, wala bang mag-a-assist? May mga presyo ba yung halaman dyan? Ha? Ganun yun. Mamaya na lang po. Sige po. Pwede kong dalhin yung motor namin. Ikot-ikot po kami. 4 na hektarya. Parang mahaba-haba ata yun Ang ganda. Tayo, magkano yung mga ganyan na pakpaklawin? Wala bang pinakamura? Doon banda. Salamat. Hindi natin afford yun. 1.5. Sige, salamat. Ngayon guys, dahil wala pang tao, walang mag-a-assist, bubusugin na lang namin kayo sa mga napakagandang tanawin dito. Ano? Mamasyal tayo sa Hacienda Luisita. Kalawan ko Ganda, no? Ito tayo ngayon guys sa Mother Earth. Hoy, pumasok na kami nakamotor. Nagpaalam kami dun sa nagbantay. Tignan ninyo yung mga halaman nila. Grabe, ang gaganda Wala namang magaganda rin ang presyo nito mga ito. Pila. Ayan. Palladium. Pitara. Dito sa Mother Earth, malamang ang isang araw hindi natin kayang libutin. Kaya nakamotor kami. Ayan guys, makikita nyo kung gaano kalawak to dito. Dito sa may Kalawang Laguna, Mother Earth,
4 hectares. Hindi natin kayang tapusin ikutin ito ng isang araw. Hanggat wala pa yung nag-a-assist, tignan na lang natin. So, tignan ninyo yung daanan, no? Diba? Dahan-dahan tayo. Baka lumubog tayo sa putik. Ngayon daw ay lunch break ng nag-a-assist talaga dito. Ay, mga puno nila talagang ano, may mga nakatanim na ng mga fern. Yan. Pinubuan na ng mga fern. Farm. MCM farm. Mayroon pa pala. Ayun. Mura lang yan, yung mga ganyang kaliliit. Saan kaya yung office nila? Lakad na lang tayo dahil guys, maputi kasi. Baka may slide tayo. Ito, ang ganda guys. Oh. Wala bang ahas dito? Ang ganda guys, no? Yan. Ito alam ko, aglo to eh. Ang laki. Monstera. Yung monstera nila, ang ganda, ang lalaki talaga. Ang ganda ng mga velvet nila. Magkano kaya itong mga to? Rainforest. Ito yung mga nakahilera dito. Mga rare plants talaga to. Ito, mga rare plants. Ang laki ng talisay. Talisay ang ata to eh.